Guys, so sa baba raw sila magpe-perform. Kasama may mga Christmas string malalaki. Hindi plus IMAX. Okay, sundan natin sila guys. Let's go! Ayun na, may kanya-kanya silang props. Wow! Sige, patuloy lang tayo. At eto na sila ngayon guys. Ayun o, lalaki ng mga Christmas tree. At dyan sila magpe-perform. Sa alauna raw sila magpe-perform. Kaso parang gahol na ako sa oras para maghintay. Kaya hanggang dito na lang muna yung mga na-cover ko na video. Pero tuturo ko yun, bibigyan ko yun ng maiksing paturo sa paligid dito guys. Ayan. Ayan yung kanilang kung saan sila magpe-perform dyan. Charan! Ayan guys, ang gaganda ng mga costume nila guys. Ewan ko kung anong school sila. Okay, at ayan sila nagtayuan na. Baka magmi-meeting lang or anong instruction na kanilang susundin. Baka pinaghahanda lang sila guys. So, ayan ang kanilang Christmas tree dito sa SM Clark. Pagkalaki-laki. At si Reindeer, ayun no. At andito naman ako sa loob ng bowling. May bowling dito sa loob ng SM guys ha. Ito may billiard, may bowling. Pakita ko sa inyo. Yan yung mga nagbibilyard dyan. So, at ito naman yung bowling. Ayan, kung gusto nyo mag-bowling dito sa loob ng SM Clark, katabi lang yan ng sa second floor siya, sa second floor. Katabi siya ng mga ano, ng Wonder Parks pa yun? No, basta second floor siya. Sa Cyber Zone. Along the Cyber Zone. Cyber Zone. Okay, so ayan, panoorin natin, oh. They look happy, oh, wow. Ayun, oh. Ang galing naman. Panoorin natin, guys, ha. Tingnan natin kung gaano sila kagaling. Ting, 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 ting. Oh, oh, okay. So, wala na tayong magawa. Talagang, ito naman ang mga boys. Mukhang galing sa school, dito bumagsak. Or naiisip nyo ba? Naiisip ko. At ayan, tingnan natin kung gaano yung kagaling kanyang diskarte guys. Charon! Uy, parang gusto. Okay, hindi nakapasok. So andito naman tayo ngayon sa labas. Oh. Lumabas na ako. Ayan na guys, lakad pa tayo ng konti dito. Uy, ang aking misis. May pa-selfie. Charon, ito yung kanilang mga iba't ibang costume o yung gown, no? Ito, talagang local made siya, ha? Ayan, guys, oh. So, may mga, siguro ito yung gagamitin sa mga mutya, no? Mutya ng Angeles. Ewan ko lang, I don't think so. Pero, artistic sila, guys. Magaling yung pagkakagawa, ayan, no? Ayan. So, natutokso nga ako, gusto kong tikman yung mani dyan eh. Kaso naka wood glue, ay naka glue stick. Tingnan mo yung sandals nila, yung heels ayan, no? Wow. Magkano kaya ang bentahan nito, no? Ayan guys, oh. Payag ba kayong rarampa sa gitna ng daan? Ganyan na suit, guys. Comment naman dyan, ha? Comment naman. Okay, so ito naman. From Balibago. Ito yung gawa siguro ng From Balibago, no? Ayan. Wow. Sacred. So, tingin-tingin lang tayo. Ayun. First runner-up. Carl John Miranda. Wow. Gaganda ng mga artworks nila, guys. Artworks. You know. Ganyan ang suit mo sa gitna ng daan. Ito yung maganda. Maganda rin to guys, oh. Ang galing. Ayun, oh. May kadala siyang kandila. At ang kanyang pangilalim ay kapis. Okay. So, hanggang dito na lang guys, ha. Patapos na tayo guys. Oh. Ito yung paligid. Ito yung kainan, maraming kainan dito sa paligid dito guys. Sa baba na to, sa ground floor. Kaya kung gusto niyo pumasyal dito, dalhin niyo na inyong mga kamag-anak.
or loved ones at pwede kayong pumili na pagkakainan dito. Okay. Sakura Japanese Restaurant. Wow. Okay. Hey guys, thank you very much sa panonood.